Hello mga amigo-amiga! Welcome back sa akong YouTube channel. Althea Francesca, ang inyong amiga. Kini nga video mga amigo-amiga, itry na ko ang mga makeup o contact lenses na akong gipalit na pod online. Mura jud og dato nagpalit na pod. Well, anyways, mao ni akong gipamalit. Jaclyn Hill palette. Cute. And then foundation cream, and then concealer stick. Nya ang duha ka contact lens na akong gipalit, Mrs. H gihapon ni. Ang ako alam mo yung plano na paliton is ang gray. Unya nag-feeling man na mestiza, nagpalit og blue, morena. Color blue, i-imagine na gud ninyo mag blue, ang morena. Ako ni silang itry. Excited ako. Mag-create ko og kaning mag-create ko look na kanang dili na ko usual look or dili na ko kanang kapa nga pag makeup. Kanang magkuan ko sana Help me. Experiment. Ano yan the word? Experiment. Since dagan man og color ning mga palette na akong gipalit, so I might be using something. Nagsugod na ta. Okay. So, nabutang na nako ang contact lens na gray. Diba? See the difference. I like it. Kung nagloloha akong mata, tunawaan niya. First is, magbutang taog katong foundation. Then, butangan na to ani. Foundation yapon. Nadaghan ba yet? Puti na akong nawa. Pero chokes na lamang. Next kay magbutang ta og contour para ma-shape ang ato ang naong kay. Mura jud ko gisagpa na. Then magbutang ta og concealer. Wala siya napalitan. Oh my gosh. Ang anak ni Johnny. Ayan, pantay na. Gwapa-gwapa. And of course, wala ang tubos sa baking iro. Shhh! Dada! Shhh! Nya, sa kilay na ako, nagpalit ko og kanig uso-uso karon kaning styling soap. Ano na yung brush. But before that, kailangan sa mo siya basaon og tubig. Nara mo siya one spray only. And then, ikuan mo na siya diha. Pero daro naman siya dira. Upward ang brush. Ito na yung result. See the difference? Kung na siya iyahang purpose. Ipabaga niya yung kilay. Isn't it amazing? Isn't it? So,
So, natapos na ang aking dalawang kilay. It's really pretty, like me. Yung sa umama, gwapa daw ko. Oh, ha? So, magsugod na tayo sa eyeshadow, no? So, bahala na si Batman. So, muna ako ang napili na color. This one. In fairness, nintang iyakon ka ang texture. Texture, tawagan na. So, ang napili na ko na dark color is kani. Ay, kasaba. Huy! Saba! Ay, saba king iro. So, dili ko confident ang color, no? Kaya dili ko dyan ako ginagamit. Pero ni, usually ang ginagamit is black, blue. Uy, api kang blue. Black, brown. Na siya. Na mga nude. Ginagamit usually sa kuha mata, eyeshadow. So, kani. For the first time. Wow! Diba? Tanawa ninyo. Diba? Amazing. Amazing. Next is kay ang eyeliner. Okay ra. Mo tawag na jutaka. Oh my gosh, what happened to my eye? Oh my gosh. Pero not my usual type of makeup look. Diba? Ingon ko kay mag-experiment. So, this is the result. Bukat na human. Wait a minute, kaping minute. Next, kay ang false eyelashes. Parang mubawog ang ako. So, Sharon! Naman ako ang mata. I like it. Next, kay mag-blush on tayo para mag-herbs. Pretty. Next, kay ang lipstick. Mag-lipstick tayo para kissable lips. So, natapos na po ako sa aking pag-makeup. So, this is the finished product. What can you say? Holiday. Ito, mag-outfit sa ako ng pictorials. See you later! So, that's it, mga amigo-amiga. Nakita ninyo ako ang pictorials. Medyo naipagkaigat, no? Pero, hindi rin ko igat. Igat pa nagsaday. Ay, igat na day karon. Kailangan na dyan mag-igat-igat ko, no? Kaya para magkauyab na dyan ko. Oh my gosh! Mura to akong ibuhat. Ako lang gitanaw kung bagay sa kuha ang color gray na contact lens, which is ipo. Ipo means ko. Pretty. Then the eyeshadow, then the concealer and the foundation. It's pretty as well. Char, murag ako. So as you can see, may bangs ako. Dili na ni siya katong gi-clip nga bangs, no. Karon, tinuod jud din siya na hair na ako nang nagpa-bangs jud ko, no. Herbs. You better watch this, okay? Aha!
Gapahan ako eh. Sa kong mama. Well, anyways, mga amigo-amiga, sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe na. Palihog lang ko pindutan ng bell sa kilid para ma-notify mo sa mga featured videos pa. And then, you can also comment there, and you can also like this, and you can also share it. Char! English share! And guys, please take care. See you sa next video.